Hello guys. Where are you going? Meron palang paganto dito ngayon. Dati wala. Wow! Baby cow, I know. Later na. Let's go dito sa Bouncy Castle. Let's go, Belle. It's a little bit difficult, yeah. What will say? Thank you. Is he big or little? How about you, Isabel? What kind of animal do you want? Yeah, about that big? I don't know. You don't know? You're still thinking? Okay. What's that? Aw, cute. What kind of dog? Hi. I'll be right there. What's your name? Isabel. Hi, Isabel. It's nice to meet you. Beeper just need a little sip. Maybe one more. Yeah, it's hot, right? Excuse me, honey. It's so hot. Beeper has to drink lots of water. Yeah. Mom, and what can I make for you? Do you like pink? What color balloon would you like? Orange. Okay. Giraffe. Orange giraffe. Coming right up for you. Oh. That's exactly what I'll do. Look at her shoes, anak. Looks like McDonald's. A giraffe to make you laugh. Yeah, they're kind of like Ronald McDonald shoes. How about that? What do you think of those shoes? You like them? Did you know that clowns from the circus made Beeper her shoes? I trained in the United States, Oh. and I went to Ringling Barnum and Bailey Circus, and they made my shoes. What? Look at that giraffe. What will you say? Nice to meet you, honey. And did you get a lollipop in Oh, the lollipop. cage? Make sure you take one. There you go. Thank you. Thank you. Thank you. I'll eat this. What will you say? Say. Bye. Bye. Thank you. Hi, what's the Okay, let's go na sa food trucks. turtle? So, yan at ngayon ay Nutrien Fireworks Festival, Bel? Kaya, nandito kami ni Isabel sa downtown. Wala si Joanna, pumasok. Mamaya i-meet namin si Jik kung pumunta sila, Annabel. So, let's go na dun sa bridge. Not yet. Let's go. Last year, bukas tong areang to. Ngayon sinara. Tapos libre naman yung parking. Kaya, Giraffe. 6 p.m. libre na. Nakalibre naman kami ng parking. What's that? Home Energy. Giraffe. Ang ganda ng panahon para sa fireworks ngayong gabi. Papa, I like my orange giraffe. Gustong gusto ni Isabel ang giraffe niya. Annabel. There. That's like. Lord, mag-share lang rin, Lord. Good performance, kuya. Parang maraming nagtitinda ngayon ah. Parang may nagbabasa ah. Mamaya mas marami pang tao yan. Mag-alas 8 pa lang eh. Pero mas marami dun sa tulay ang food trucks, Nabel. It's glowing Ha? So like this door is blocked, but Yeah, it's glowing. Let's go there Marami pa dun. Dun tayo sa bridge. What do you see? What do
aliens. Ano Ben? Medyo kunti pang tao. Nobel. Sumama. Alas 8 na lang. Yes. Pero dalawang araw naman kasi itong Friday and Saturday. Almost time for fireworks. 2 hours pa? Alas 10? Oo. Look what I got. A big Giraffe. cloud. From a sticky cloud. Dito muna kami maglalakad-lakad ni Isabel. Sa gilid. Mamaya na kami sa gitna. Ha? Ah, yeah, there's a rescue boat. Ay, my bee. Come here. Come here, ma. Go there, oh. Run, dali. I will habol you. I will habol you. Dali. Oh. Siyempre, Al's Kitchen, andyan. Okay, habol you. Go, go, go. Let's go. Ang dami pagpipili ang food trucks. Ayos. Mamaya ipipili kami ni Isabel. Pwede ata dito. Pumesto mamaya. Wala naman nakalagay na sign eh. Kasi ang fireworks naman eh dyan, no? Yan o. Yan o. Sa kabila. Ayan. Dyan ang fireworks sa Victoria. Nobel. Ang ganda ng ilog ng Saskatoon, no? Linis. Mamaya, ang daming tao na dyan. Sa kabel. Let's go. Ecos lechon. Ha? Oh yeah. Slushy. Ano yan? Big slush ano? Kasi sila kuya ay kakapark lang pala. So mamaya nandito na rin yun. Oh, it's right here. Paborito ni Joanna. Prime Bistro sa Banmi. Go, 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 go. Go na. Snow cone. Balik na tayo, Bel. Dito na tayo sa dulo. Balik naman kami. Dito naman tayo sa gitna. Ha? Huh? Not yet. 2 hours pa, I think. Papa, it's this sunset. Oh, sunset yan. Oh. It's nighttime. Yeah. And Let's go. It's time for fireworks. Pag ano na, pag madilim na. Diyan tayo sa gitna. Ayaw pa ni Isabel pumunta doon sa kabila eh. Kaya tambay-tambay muna dito. Ano Bel? Ito pala yung tulay ng ano to, Victoria. Victoria Bridge. Kasi yung Broadway, sarado yan, ginagawa. Under renovation yan. Pwede naman natang tumambay dito. Para sa fireworks. Kasi nandyan lang naman yung fireworks. Oh. Dyan. Opo. Si Jig daw eh, nandun sa Bouncy Castle. Annabelle. In the bouncy castle. Yeah, oo.
Medyo malamok. Nasa may river kasi. Yeah? Uy, ang ganda ng bike. Bago. Dami ng tao. At nandito si Sir Brian Dumitita yan, no? Ng Head Rush. Isa sa pinakamagaling na ano yan, tattoo artist natin sa Saskatoon, mga sir, mga ma'am. Wow! Yan. Kaso ayaw ko saktan eh. Ayaw ko saktan ni sir eh. hindi daw siya eh. Yan, si Sir Brian Dumitita, yung kanyang family. Yan, si ate. Sila kuya, nandun pa kaya na eh, sa Bouncy Castle, si Chik naglalaro. Yan. Maaga daw si sir ngayon eh, nag-out. Oo. Kasi si madam eh. Tap out yung lion, tap out. Tap out. Yan, kung kayo pa ay gusto magpatato, yan. Tapos ilalagay ko na lang yung account niya para makita nyo, yan. Yan. Ilalagay ko rin sa gilid para malinaw. Screenshot ko mamaya. Sir. Yan. Thank you po. So, Friday ngayon, wala kaming pasok. Ayun nga si Joanna, may pasok. Kaya akong bantay kay Isabel. maganda ngayong weekends. Hindi pa naman weekends, ano pa lang. Biyernes pa. Ganun na rin. Kasi anong oras na? Alas 10 na rin. Alas 9. Kasi sweldo, bagong sweldo. Ay, bagong sahod ba? Bagong sweldo. Parang hindi ko naramdaman yun na. Dumaan lang, no? Dumaan lang. Dumaan kay Mrs. Sabay tayo dyan. Ay, nako. Ay, nako. Naglalaro na to mga chiliting namin. Ay, magaba yan. Ligtian. Bayadan yan ka sa city. Dito lang kami ngayon. Dito, tumatambay sa kantong to gawa ng tumitingin ng mga dumadaan. Mga bagong muka. Mga bagong muka, ano pre. Tapos inintay rin namin si Helen and si Kuya. Si Jik. Kitang-kita naman ang fireworks dyan kahit saan ka umupo dyan eh. Yung iba gusto dun sa tapat dyan sa may baba ng river. Pero okay naman kahit saan. Fireworks naman yun eh. Ang ganda ng buwan oh. Ayos. Tayo mabila ng beer. Makapagkwentuhan. Bawal siguro. Ay hindi ba? Hindi bawal? Uminom? Hindi yata bawal. Hindi bawal. Yan. Si Sir Brian Dumitita ng Head Rush. Sa mga gusto magpatato dyan, sa Saskatoon. Yan. Nandyan yung niya, yung account niya and siguro contact number. Lagay na natin dyan kung gusto nyo or Facebook. Ayan. Saan nindo gusto? Diyan o, sa may poste. Gusto nindo? Pwede man dyan. Tignan na lang. Mamakit ang banig. Oo. Baka. May may tukawan man ako kay Isabel. Okay na. Baka gusto na isabil tinapin. Tamang-tama tong pwesto namin, no. Oh. Yes, that's me as a baby. Ano? Yeah. When I was 1 year old. Ikaw ka na pa rin. Ha? Ayun na. Di, Chon. Ika. Matsibog ka. Nagkakana kami. Mataas ka? Nagkakana kami. Ayun. Ako human. Bago kami nagali. So, anong oras na? 8:42 pa lang. Mamaya pa pala. Mamaya pa pala. Bumili muna kami ng tubig. Biglang dumami yung tao ay. Sa tubig lang walang pila. Yung tubig walang pila. Sa tubig walang pila. Sila kuya, bumibili pa ng cotton candy eh. Ni Jik. Buti maganda yung pwesto natin, ano sir? Oo. Sa may tapat mismo ng river. Ang ganda ng buwan, no? Bukas meron pa. Mas marami tao bukas, Sabado eh. Last na. Oo. Bakit
Mahuli ako sa aga. Ano na, late na. Oo. Busy si Sir bukas. Maraming line up ang tattoo niya bukas. Ay. Dami ng tao kanina, bakante yan. Ayan na sila kuya. Kuya! Kuya! Chick, chick! Oh, chicken kuya. Ala, yan. Wow, kaya kita sige. Ayan na. Look, there. Ala, sige. Ayan tulay oh, punong-puno ng tao. Fireworks kami ba? Ano ba? Diyan kuya? Duban. Sa Victoria? Oo. Maringan eh. Ayan, sa kabila. Papayagan nilang may mga sa parang yung barayan dyan. Ano? Baka. Baka palisin sila dyan ano. Nag-iisip-isipan ko pa dito. Madilim. Madiklom. Kami naghihintayan pa dyan. Isang oras pa. Naghihintay pa kami ng fireworks. Isang oras pa na sir. 30 minutes na lang. Ano pa? 30 minutes? Mga 30 minutes. 9:30 ba? 9:30 daw eh. Oo, 9:30. Masisilahin ang fireworks ng Saskatoon. Baka kung yan masyadong stricto, baka mahal ka dati. Talagang dapat arayo. Ayun. Siguro nasanay na. Pag nakaagi baga po rin yun doon. Pablak kaniyo. Ang dami ng tao. Yan. Ate, Ate. Picture. Hi ate. Say hi, say hi. Say hi sa video. Yay. Nag-vlog man yan. Nagpapara-vlog namin yan. Oh, pwede na. Pag-vlogin na, pag-vlogin na. Hello guys. Hello guys. Yeah. I'm here to... panood ng ano. Pwede nang i-practice yan. Rag may talent. Tuwa nga mga bata eh. 30 minutes pa pala eh. May trabaho ka sa akin. Visit naman ako. You wanna dance with them? Sisimula na. Come on. Kaya ni Madi, dapat ko Maray na to pa dito. Pakalda ka muna. Only 8 crores na ini. Para mo A few moments later. Happy New Year! Bad naman yan oh! Wow! Ayos! Isabel! Ang ingay ni Isabel eh. Lightning bolt daw. Wow! Ganda! Ayan o. Fiesta na. Piña Francia. Woo! Si Joanna nag-duty? Oo. Si Joanna? Oo, nag-duty. Saan yung malalakas? Ayos. Hindi ang uso ka eh. Kailangan mo siya dumanong sa mga tao doon. Sa angab, yung mga tao doon sa dulo.
Ayun. Happy New Year. Galas-galas si Buddy. Yeah! Ano yung si Chick? Jik-jik. Amazing yung jik-jik. Jik-jik. Nonchalant. Wow. Ay, pakialam. Mukha na kayo, mix. Oh, antok na. Mukha na kaya. Nakagutan pa. Makagutan pa. Wow. Yung jik-jik. Ha? Gusto niya kaya yan, nakahiling pati dyan. Gusto niya kaya yung espada. Oh. Nahiling niya pati. Oh, si Isabel. Gusto ko yung Tao si ate, tao si ate. Oh. Ganda. Itong may aeroplano pati nagagi oh. Sakto. Ay, drone yan, drone. Bako yung drone. Ano yung drone? Wow. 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 Laro mo lang New Year ay. Ay, hindi ko post tayo ng New Year. Happy New Year, Pilipinas. That's all? Yun na yun? Ah, meron pa? Ah, meron pa? Ano yung chik-chik? Let's go! Let's go! Look, Chick, look! Chick, Chick, oh, look! May fountain naman, no? Sa baba. May fountain po naman sa baba. May fountain sa baba. Oo. May fountain pa pala sa baba. Dapat parang dyan kita. Dapat pala dyan, no? May pailaw pa sa baba. Hey! Hey! Will you marry me? Ganda pa kami nag-load na. Para mo, ano Sabi niya, sana all. Tapos may nag-live sa gilid, no! Pang! No! Kapag scooter niya, si Denise. Wala mo nag-agi na sinabihan sana all. Chik-chik! Beautiful ang fireworks! Dapat pagkakani- Uy, tungka na! Antok na! Oo, kapit. Wow!
Ayo, nakalapar. Ano daw si Just Talent? Halawigo na eh. Kasi sa ko 8 minutes na oh. Non-stop. 8, ay, manay na. Ay, 10 minutes yan. Oh. Pagsaban yung arahan ko sa ano. Star. Kung ka na, nag-aro-aro naman. Ano yun? Second round. Bukas. Nakakapagtala naman. Ano video mo ng jeep na nagdadalan? Tapos na, tapos na. Let's go! 10 minutes. Ha? 10 minutes. 10 minutes. 50, ay, 10 lang lang. Okay, sa sinelas Galing. ko baka mawala. Roli, ana, uwi, ana. Meron pa, another 10 minutes. Chick-chick, honey. Momo. I wanna buy something. Ha? Ano di ba buy mo? I wanna buy something. Ayos. I wanna buy something. Oo, ngayon, traffic. Good experience. Good experience. I wanna buy Kasi pagpa-fireworks. Pare, salamat na. Ipadako Huwag niyo sabihin. Ayun na, traffic na. Sana all. Sana all. Let's go, sa aga naman. Bukas, Ay, babal- nagsiklib pala ito. Babalik ka bukas? Ano? Saga naman. Laban. Kasi si Sir kasi bukas busy. Busy yan, busy. Sa busy niya, Oo. papayaman. Mabawi. Babawi. Maaga nag-umuwi kanina para sa fireworks eh. Oh, tomorrow na. Oh, tomorrow. Ay, maala ka dyan. Oh. Oh, yan na. Wala na. Traffic na. Dami pa rin tinda. Uwi na, uwi na. Wow! Provision ano? Oh, procession sa Pilipinas. Ayun. Parang ka nasa Pilipinas, Holy Week. Makakali mo yun. Ayun, oh. BCT. Eh, Bicolano na. Ayun, Makiagi. Blessed D. Ay, mga ano yan, mga kababayan natin. Sunod-sunod itong sa may bukanan ng ano, lahat Pilipino ang ano. Mahal kayo magpabilo. Oo. Toasted siya pa mo. Ay, coconut buns. Kala ko 3N.
Come on, let's go with Ate Dee. Oo na, nag-enjoy naman lahat. Sige, Yan o. Bye-bye. Oh, kuya. Len, oh. Huwag nyo kalimutan tong puging to, ha? Oh, yan. Kahit sino, bahala na kayo. Yan. O yan, at kami ay nag-enjoy naman sa fireworks ng Saskatoon City. Nutrien. Nakalibre na. Okay na. Oo. Huwag yung sabihin. Nakalibre na. Diyan ako nakapark eh. Diyan kami ni Isabel. Yan. Bukas. Sabado bukas ang maraming tao kasi walang pasok ang iba. Yan. Friday ngayon eh. Ano, itong Latin Festival. Ano, para pa yan.